Mapapabain daw ako dito sa tubig. Mapapabain ako sa tubig kasi dito ako kasama. Wala akong ticket, oh. Good morning, Puerto Princesa. What's that? Puerto Princesa. Alright, bye. Naghihintay kami ng aming service papuntang El Nido. Yan. So dito naghihintay ang mga sundo. So ito na sundo namin. Yan. Yan o, ang pangalan o. Ganyan sundo. So once na may nagland na aeroplano, yung mga service vehicle ng mga hotel kung saan kayo nakabook sa El Nido ay agad na pumupunta rito sa arrival area ng Puerto Princesa Airport. So yan, kung makikita nyo yung mga van, mga service van, yan, pinipick up na nila yung kanilang mga nakabook sa kanila ng mga pasahero para may transfer nila kung saan man ang destinasyon. Sa likod, nasa likod yung parking area. Ayan. So ito yung airport. Kami lang ang pasahero ng van. Diba? Swerte na kami. Ang luwag-luwag. Hindi, naghihintay pa ng pasahero yung van. So ito yung service from Puerto Princesa to El Nido. 5 to 6 hours ang biyahe, sabi ng driver. Ha? Meron pa rin sa kabila. Hindi, saan ba tayo? So nag-request ako ng breakfast muna bago patuloy ng El Nido. So dito kami dinala. Kain na to, yan. So ito yung mga pagkain nila. Plain rice. Champurado. Enjoy your meal po. Yes, so caldo. Wow! So ito yung mga food niya. Yan. Uy, pasid. Daing. Tuyo at dilis. Kamote. Pakwan. Papaya. Very good. Kain muna. Tigil kami dito dahil may quarantine. Bawal pala dito magdala ng mangga. Kaya nagtakakala ko paparada dahil kakain na. Hindi pala. Quarantine. Minto yung van para kami kumain at saka siya comfort zone. It's 2 PM. Umalis kami sa Puerto Princesa na alas 9. So, 5 oras yung biyahe kasama yung mga pit stop. Dito na kami ngayon sa El Nido Terminal. Terminal ng van. Ito yung mga kasabay ko. Balik na tayo, iiwan tayo ni Kuya. Nagmumotor, kaya walang helmet. Pag sa city yan, sa Puerto yan. Nag-helmet sila. Pag sa Puerto Princesa. Dito, hindi pa masyadong stricto kasi dito. Oh, by the beach. Wow. Look at that. Whew. Ayun ang gandang beach. Wow.
Yeah, ganda. Bukas, mamamasyal kami dyan. Magpapahinga muna kami. Yan. Palulo. Tingnan natin. Opo, mga nandun yan. Jingle na. Jingle na. Oh, wow! Living room. Mukhang malamok dito. Wow! Shake! CR. May bidet. Shower. May hot shower. Alright! Yan. So, yun ang aircon. Yan. Meron siyang kulambo. Meron pa siyang fan. Yan. Yun. Meron siyang terrace. Wow. Chili na chili. Mukhang malakas ang hangin dito kasi may mga party. Malakas ang hangin. Bukas, mag-island hopping kami. Ang activity lang daw dito sa El Nido ay island hopping lang. Wala nang iba. Ayan, mag-island hopping kami. Pupuntahan namin yun naman bukas. Karating lang namin ngayon from Puerto Princesa. So, it's 2:18. Yeah. Let's see the sand. Tingnan natin yung sand. Oh, pino. Pino ang sand. Wow. But it's not pure white, green. So yan. Take a look. So yan, lakad-lakad, maghahanap ng kakainin natin. Thank you para sa video. Ito sa mga guest restaurant dito sa video. So ito na yung aming dinner. Dumating na fried fish with fries. Shrimp gambas. So, ito yung El Nido paggabi. Yan. Ganito sa paggabi. Good morning, El Nido. Oras ay 7 in the morning. And today is November 1. So darating yung aming bangka ng alas 9 para sa island hopping. Ito daw sa beach na to ay bawal mag-swimming dahil mataas ang chloroform. So ngayon ay low tide. Medyo napansin ko nga na iba yung kulay ng tubig nung nag-low tide compare sa hapon. Dumating kami ng hapon, 3 o'clock ng hapon ay high tide, maganda yung tubig. Kape tayo! Pinagtitimpla ako ng kape para sa dadalhin ko sa aming tour. Kasi ako si kape. Hindi ko na ayaw ng soft drinks, tubig lang at kape. Kape na lang, hindi ko nakaalis sa katawan ko. Kain na kami ng breakfast kasi 7:30. So, after breakfast, ready na kami para sa island hopping. So, ito na yung aming breakfast for today. Hot cake. Ano ito? Sausage. So, yung leche plan, hindi ako pwede kumain yan. This is, syrup. That's syrup. Butter pwede ako, pero yung syrup ng pancake, hindi ako pwede. Bakit? Alam niyo na. May sarili akong sugar.
kayo sakay. O sige, bababa na ako. Tanong ko pa balik. Para. Confirm. Kailangan confirm. Wala na. Kuya, ano unang stop natin? Confirm. Wala na. Sa inyo, mamaya na lang sa inyo. Ano yung unang stop natin? Ano? First destination. Ayun, walang stop. Very good! Yes, answer! Bigyan na lang 10,000 yan! Good morning, everyone! Wow! He is the very important person here sa boat. You know why? Everyone will know. Without him, you don't have lunch. But after lunch, he is not important anymore. Alright, and also our first destination will be the 7 Commando Beach. Starting time from here will take approximately 2 hours. Yeah, by swimming. But since we are in the boat, it will take around 15 minutes. Alright, so I will give more instructions and reminders later. Thank you so much for listening and enjoy your day. Maraming salamat po. Mabuhay! So, we are here now in El Nido! Wow! So look at behind me. Look at the rock formation. Very nice. Woo! Medyo maalon siya, hindi okay. Mataas yung alon. So mukhang malalim na rito dahil iba na yung uli ng tubig. Blue na blue! Uli ng tubig! Blue na blue! Malalim. This is my first taste of water in El Nido. Ito yung unang tingin ko. So, actually notice, kung mapapansin, mostly are foreign tourists. So, dito na El Nido dahil sa mga turista. Ito pala yung hinahanap ko. Hindi ko makakita. Ito na pala, nagbubuo ko na. Ito yung sinasabi ko sa yung 7-Eleven. Kung meron 7-Eleven dito sa mga ganito, yan, meron pala. 7-Eleven. Hi. Ito ba ang unang tikim mo ng tubig ng El Nido? Ano ba yung tubig nila, maalat o ano? Lasang turista. Lasang foreign tourist. Ayan. So, pag nagpunta kayo dito sa 7 Commando Beach, meron din siyang 7-Eleven. Ayan. So, yun yung mga mabibili rito. So, iba yung feeling ng ganito nakaka-relax. So, yung pakiramdam ng pamisan-misan, umaalis ka sa your comfort zone. Iniiwan mo yung mga trabaho na nagbibigay sa'yo ng sobrang problema, sobrang stress. Napunta ka dito sa mga ganitong lugar. Di ba, enjoy?
Yan. Inumin daw yan pang X-Men. So, ang ininom mo kuya, ano ininom mo? Red Horse pang, inumin ang? Unang ka lalaki. Yan. Tingnan mo naman yung kanyang, kung gaano kaganda yung kanyang pangil. Pangil yan ng buaya na nahuli dito sa Puerto pa. Dito sa El Nido, naglalangoy daw dyan sa dagat eh. Nahuli niya. nahuli namin sa munisipyo. Yun, sa munisipyo daw yung buhaya. Yun ang pinakamagaling, kuya. Yun ang gusto ko. Tama yan. Oo, kaya kagrupo ko pala si Sir eh. Okay! Maraming salamat po. Yan. Dito po. Yan, very good. So, kaya sa tinawag na 7 sa natin, dahil daw dito sa mga Amerikano, unang nagtanggol. Sa El Nido. Magandang lakaran yung buhangin niya, hindi siyang pakisapa.